Ang yaman ng isang lugar ay nagmumula sa pag-usbong ng magandang pamamalakad, negosyo at oportunidad na siyang nagdadala ng pag-unlad sa isang probinsya. Sa pagpasok ng pandemya, lubos na naapektuhan ang bawat lugar na nagdala ng pagbagsak ng kanilang ekonomiya. Gayunpaman, nakakatuwang malaman na may 10 probinsya na nailista ng Commission on Audit o COA na napabilang sa 10 pinakamayamang probinsya sa Pilipinas. Ano-ano kaya ang mga lugar na ito at bakit kaya sila itinuturing na mayaman? Number 10. Palawan. Ang ika-10 pinakamayaman na probinsya ay ang Palawan. Ito ay kilala sa nagagandahan nitong mga tourist spots at isa sa pinakasikat sa buong mundo ay ang Coron, Palawan na dinadayo ng libo-libong turista sa loob ng isang taon. Malaking bahagi ng pera nito ay nanggagaling nga sa turismo na siyang nagbibigay ng trabaho sa mga tao. Malaki ang ginagampan ng papel ng yamang tubig ng probinsya dahil ito ang nagsisilbing puso ng kanilang hanapbuhay sa araw-araw. Tanyag din ang lugar sa di namamatay nitong agrikultura at pag-angkat ng mineral tulad ng manganese, copper at chromite. Ang mga tao sa Palawan ay kinabibilangan ng maraming mga indigenous groups na siyang sinabing dahilan sa masinop na pagkonserba at pangangalaga sa mga likas na yaman nito. Ang probinsya ay may total assets na 16.10 billion pesos. Number 9. Isabela. Ang sumunod na probinsya na nasa ika-9 na pwesto ay ang probinsya ng Isabela na nakakakuha ng total assets na 16.42 billion pesos. Pamoso ang probinsya ng Isabela sa napakalagong industriya ng agrikultura sa lugar. Ito ang tahanan ng kilalang Magat High-Rise Dam na siyang pinakamataas at pinakamalaking dam sa Asia noong ito ay magawa. Tinatayang 10,665 square kilometers ang land area nito na parte ng 40% ng regional territory. Noong taong 2012, ang probinsya ay diniklarang top producer ng mais na umabot sa 1,209,524 metric tons. Gayon din ay second largest producer ng palay na siyang nagbigay ng pangalan ng lugar bilang Queen Province of the North. Ang kilalang Santiago City sa probinsya ay isa sa mga fastest growing city sa buong bansa. Number 8. Iloilo. Ang nakalista sa ika-8 pwesto ay ang probinsya ng Iloilo sa kanlurang bahagi ng Visayas. Ang probinsya ay kilala rin sa pagpapanatili ng agrikultura at pangisda na siyang sentro ng pangkabuhayan ng mga tao. Gayon din sa pagdaanan ng panahon ay nagdaan ang mga oportunidad dahil sa pag-usbong ng mga negosyo at komersyo sa mga lungsod tulad na lamang ng pagpapatayo ng hotels, establishments, real estates, BPOs at shopping centers. Bilang tinaguriang Heart of the Philippines, nagsisilbi rin itong puso ng turismo sa aspeto tulad ng historical landmarks at heritage homes. Gayon din ay sinasabing iba rin ang pagkaing Ilonggo tulad ng lapas batchoy at molo soup na binabalikan ng mga tao. Sinasabi rin na iba tumanggap ng bisitang mga Ilonggo dahil sa taglay nilang hinhin at natural na pagiging magalang na siyang sinasabing tunay na yaman ng probinsya. Sila ay may kabuuang yaman na 7.40 billion pesos na mas mataas ng 2.5 billion pesos na yaman nila noong 2020 hanggang 2021. Kaalam, muli po akong humingi ng inyong suporta sa pagpindot ng subscribe button sa baba dahil marami pa tayong alaming kwento na kapupulutan mo ng aral sa channel na ito. Maraming salamat sa suporta. Number 7. Ilocos Sur. Nakapasok sa ika-7 pwesto ang probinsya ng Ilocos Sur sa norte na may kabuuang asset na 17.90 billion pesos. Mayaman ang probinsya sa agrikultura lalong-lalo na sa mais, palay, tabako, tiger grass at bulak. Sa nakalipas na isang taon, ang probinsya ang may pinakamababang insidente ng kahirapan sa buong Region 1. Kilala rin ang probinsya sa paggawa ng mga muebles, alahas, inabel clothing at cottage industry. Ito rin ay tahanan ng mga makasaysayang Spanish heritage tulad ng 2 UNESCO heritage site, ang City of Vigan at ang Baroque Church of Santa Maria. Dito rin nakatira ang namamahala, ang sikat na pamilya ng mga Singson na isa sa pinakamayaman sa bansa at nagdadala ng maraming investments sa probinsya. Sinasabing 51.7% ng ekonomiya ng lugar ay mula sa service sector, 30.7% naman sa iba't ibang industriya at 17.6% sa agrikultura, paggugubat at pangingisda. Number 6. Negros Occidental.
Ang pumasok sa ika-6 na pwesto at napanatili ang dati nitong ranking ay ang Negros Occidental na may total assets na 18 billion pesos. Ang probinsya ay mayaman at kilala para sa kanilang sugar industry. Sila ang pangunahing pinagkukunan ng supply ng asukal sa bansa at tinatayang kalahati ng produksyon na ay nagmumula sa kanila. Mayroong 15 sugar centrals ang probinsya. Gayun din na ang probinsya ang sentro ng sining at kultura, lalo na sa Silay City, sa hilaga ng Bacolod City na siyang tinatawag na Paris of Negros para sa tampok nitong heritage houses. Bukod pa riyan, mayaman din ito sa mineral kagaya ng tanso at may reserbang 591 million tons at ginto na may 25 million na reserbang tonelada. Number 5. Bukidnon. Sa ika-5 pwesto ay nananatili pa rin sa pwesto sa loob ng magkakasunod na 4 na taon ay ang probinsya ng Bukidnon sa rehiyon ng Mindanao. Ito ay may total assets na umaabot sa 19.46 billion pesos. Ang Bukidnon na umuko pa sa malawak na talampas sa gitnang hilagang bahagi ng Mindanao ay may progresibong ekonomiya na dumedepende sa agrikultura. Ito ay major producer ng mga pananim tulad ng palay, mais, asukal, kape, rubber, pinya, kamatis, bulaklak, kamoteng kahoy at iba't ibang mga gulay at prutas. Sila rin ang major producer ng manok, baboy at baka. Kaya naman silang tinaguriang fruit and vegetable basket of Mindanao. Number 4. Davao de Oro. Mula pa noong 2017, nakalista na sa ika-4 na pwesto at pinakamayamang probinsya sa buong Mindanao ang probinsya ng Davao de Oro. Ang probinsya ay may kabuuang yaman na 23.21 billion pesos. Ito ay 2 bilyong mataas kaysa noong 2020. Ito ay tinaguriang gold mining capital ng Pilipinas at may napakayamang deposito ng ginto. Kaya nila pinasinayaan taon-taon ang Bulawan Festival o Gold Festival upang ipagdiwang ang yaman ng probinsya. Dahil dyan, mining at quarrying ang may pinakamabilis na paglago na may 21.9% ng ekonomiya. Sumunod ang construction na may 12.5%, 8.9% ang manufacturing, 10.8% sa information and communication at 58.7% sa serbisyo sa rehiyon. Bukod pa riyan, kilalang probinsya sa plantation ng saging. Number 3. Batangas. Ang ikatlo sa listahan ay ang probinsya ng Batangas na may total assets na 29.71 billion pesos. Ang Batangas ay kilala sa turismo sa pagkakaroon nito ng di mabilang na beaches na dinadayo ng mga karating na probinsya. Bukod pa riyan, hindi makakalimutan na rito matatagpuan ang pamosong Taal Volcano. Sila rin ay kilala sa plantasyon ng asukal, pinya, produksyon ng tuna at lumalagong industriya ng pagbababuyan. Ito ang may ikalawa sa pinakamalaking international seaport sa bansa na sumunod sa Metro Manila. Kinikilala ang Batangas bilang isang probinsya kung saan talamak ang investments ng mga dayuhan upang magpalago ng kanilang mga pera at ito ang nagbibigay ng trabaho sa mga tao. Number 2. Rizal. Ang pumangalawa na dating pangatlo sa listahan ng pinakamayamang probinsya sa Pilipinas ay ang probinsya ng Rizal. Ito ay may total assets na umabot sa 30.62 billion pesos. Ito ang tinaguriang Cradle of the Philippine Art. Kaya naman isa ito sa dinarayo ng turista. Ang Rizal ay nagkaroon ng malaking potensyal sa pagyaman dahil sa pagkakaroon nito ng napakababang poverty incident rate na nasa 3.4% lamang. Ito ay sentro ng Business Processing Outsourcing o BPO. Kilala rin ang lugar sa pagkakaroon ng adventurous na mga lugar na pwedeng gawing takas sa mga problema sa syudad. Marami ang tinatampok na pagkain dito kagaya na lamang ng kasoy, bibingka at suman. Marami ang deboto ng iba't ibang patron ng mga lugar sa Rizal na siyang nagdadala ng turista sa lugar. Ang Antipolo, Cainta at Taytay ang tatlong sentro ng ekonomiya ng probinsya. Number 1. Cebu. Ang nangunguna sa listahan at ang itinuturing na pinakamayaman na probinsya sa bansa sa loob ng magkakasunod na 8 taon ay walang iba kundi ang probinsya ng Cebu sa Central Visayas. Ang Cebu ay may kabuang yaman na tumataginting na 215.27 billion pesos na higit na halos 7 beses na mas malaki kaysa sa pumapangalawa. Pinakatampok sa lugar ang pagkakaroon ng dinadagsang turismo dahil sa pagkakaroon nito ng sariling paliparan, ang Mactan Cebu International Airport na ikalawang pinakaabalang paliparan sa bansa.
Ito ang sentro ng ekonomiya at komersyal na mga aktibidades sa rehiyon at kilala sa lumalagong industriya ng BPO, real estates at paghawaan ng barko. Dito rin matatagpuan ang mga naglalakihang kumpanya na nagdadala ng malalaking investment sa bansa. Isa rin na naging dahilan ng pagyaman ng Cebu ay ang manufacturing industries nito, lalong-lalo na ang food processing. Mayaman ang probinsya sa coal, copper, limestone, gold at silver. Kaalam, tulad ng pinangako ko, i-check ang link sa description at comment section ng video ito para mag-join sa ating FB group at para matanggap ang 20,000 free ebooks na makakatulong sa iyo. Kaalam, isa ba ang inyong probinsya sa pinakamayaman na probinsya sa bansa? Ikaw ba ay humahanga sa mga lugar na ito? Kung mayroon ka pang nalalaman, Kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong Kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning, but no end.